So, magpapalit tayo ng RAM, tsaka mag-upgrade tayo ng RAM at magpapalit tayo ng SSD. M.2. So, ulit natin Acer Aspire 7. First thing first, battery. Ang ganda. Proceed. Tanggal ng SSD. So, ang ating SSD is 512 GB, same ng dating pinalitan. So, issue ni Madam dito sa unit niya is nagka-crash daw kasi, so palitan natin ng SSD. So, this is 512 GB RAM sta. Kasi M.2 NVMe. And then yung RAM, so Fury, Kingston Fury ang ating RAM. Solid. So ito ay may frequency na 3200 MHz. Sheesh. Balik natin yung battery. Para natin. So, try muna natin bago natin lagyan ng screw. Cheers. Yun. So wala siyang hard drive kasi nga wala siyang OS. So lagyan natin. Ano tayong BIOS? Robot ata ito. Saka natin charger. Okay, so flash lang yan. So F2. Punta sa BIOS. So makita natin yung memory 16 GB na. And then check natin yung HDD RAM sta. SSD siya, 512 GB. So picturean ko lang din. Okay. So, install na natin ito ng OS sa next video natin.